Pagkakos akong pagumangko. Paki-send na lang po sa WhatsApp dito po sa same number na to. Complete name po para po masend namin yung details kung paano nyo po i-claim, okay? Okay. Thank you. Bye. Josie, na. MyGoodSharing. Madam, hindi po. Police station po ito. Marikabat Police Station. Ayaw mong maniwala. Ano ka ba? Hey guys, it's me again, Arceo, and welcome to my channel. And today, it's our third wave. Ayan, I'm with the gang. Yeah. Yeah, mag-subscribe kayo sa kanilang kanya-kanyang YouTube channel. Please subscribe my channel. Me too! Talagang pumopros. Anything under the sun, Lisa Lisa! Yes. Ayan, and ito yung mga nangyari at kaganapan na nangyayari sa third wave namin. Panoorin po. Oh, hindi yun. Iba yung Marlon yun. Saan to? Arceo. Ay, hindi na ba? Arceo? Oo. Santos? Oo. Uy! Hindi makasigaw. Ayun. Ay, hindi ba sa'yo? Dang. Baka sasabihin mo. Let's po na lang kayo dito. Pakling na lang po. Madam, hindi po. Rina Lin. Thank you. Ano po kayo sa Facebook? Pamayan din ako. Pero makapagpapagpapag. Nagawa tayo ng koryo. BBM. Nandito po yung Ayuda. Madam, Thank you, MyGoodSharing. Sa MyGoodSharing, sobrang gamit na-appreciate namin to. Sobrang laking bagay para sa amin kung ngayon, lalo na ngayon. Thank you so much! God bless us!
po. Thank you, MyGoodSharing. Thank you. God bless po sa inyo. Salamat po. MyGoodSharing. Good sharing. Ano, di ba? Kasi pilit ang laki eh. And that's the end of our video for today. And hope you like it. If you like it, don't forget to click the like button and don't forget to Subscribe! Bye guys! Please subscribe! Hey, thank you for watching, folks. Thank you for watching Minions. And I have more videos down there. Just click that one. Yes, that one. Let's go.